Pag may selfie ka, ayuda ka. Aura farming. Oh, Medyo hanggang biti na yung tuhod dito sa may Stupid Pinoy bitch ito, di ba pabalita na yun ang atin agad simula? So, bago tindaanin mga memes ngayon, gusto ko muna ipasok tong i-ayuda ng mayora na ito. Di ko na papakita yung mukha nila dahil ayaw ko na sila magkaroon ng relevancy. At para maiwasan natin, Pao, bayaran ka naman. Wala akong pakialam pa. Ikaw ay isang public servant. Ang iyong mga gawain at mga nai-implement ang importante. Di na importante kung ano yung tsura yan, sino nakalagay dyan. Hindi dapat ganun maglingkod sa bayan. Ang importante ay nagagawa mo kung bakit ka binoto ng mga tao dyan. Basahin mo natin tong i-ayuda ni Mayor na to. Ang mechanics ay mag-selfie kasama ang pamilya sa loob ng inyong mga binahang bahay. Hindi nga bahay lang yan. Dapat binaha. Dapat siguruduhin natin isa ka dun sa mga nasalanta. Okay, so meron palang levels. May hierarchy ang importansya. Pero mamaya pag-uusapan natin, meron naman silang comment regarding doon. I-comment na inyong picture or video sa post na ito at isama inyong pangalan, barangay at Gcash number. So, delikado pa yan kasi kung i-comment mo yung number mo, pangalan, yung mukha ng mga anak mo, ng mga kasama mo sa bahay, pwede pa yan hakutin ng mga scammer, gamitin sa AI para ma-scam pa kayo sa future. Very irresponsible, di ba? Medyo exploitative, medyo lang naman. I-share ang post ito, itag inyo mga Facebook friends. So, nagkaroon pa nga ng naging contest pa nga at naging gimmick pa ito. Okay, wow, sige, tag ko yung friends ko para makita lang hirap na ako sa buhay, di ba? Nakakahiya din yun. Di ba? May respeto din naman yan. Hindi naman gusto ng mga taong yan masalanta. Responsibilidad yan ng mga nangangasiwa sa inyo. Hindi lang para raffle at contest. Paalala, sundin maigi ang mechanics para mapabilan sa listahan ng mga bubunutin mamayang gabi sa ating live. Wow! So hindi na ako umabot 5 PM daw nung nire-record ko to. Hindi na ako umabot, sayang. Sabi ni teacher, better luck next time. Please apply yourself and not following directions. So sinabi nila dito na marami na sinatulungan before dun sa mga barangay. Inuna nila yung mga nasa evacuation center ngayon. At ito ay extra din para sa mga tao online. Ngayon, naiintindihan ko na mahirap makikonnect sa ibang pang nangangailangan ng mas mabilis at mas may aksyon kasi nga maraming nasakuna. Okay ako dun sa pagiging connected online pero hindi ba ma-alienate yung mga taong walang internet, yung literal na walang pang data, 'di ba? Nagutom na. So papaano naman sila? So, mas lalo pa masesegregate yung mga nangangailangan dun sa tulong na yan. So yun lang nakakalungkot dun. Deadline of comments, naway hindi lang dead ang mga taong kasali dyan. Abang tumutok sa ating live. Isipin mo, kumara ka sana yung tubig sa harap mo tapos nakaabang ka lang dun sa live nila. Ayan, kita mo dito sa mismong poster na to. Hindi niya pinakita yung mukha ng bata, diba? Blurred. At yung mga marunong, yung mga taong pinapasali nyo dyan, karamihan naman nakikita ko at hindi ko mapapakita sa inyo, mga mukha ng mga pilit na bata, mga malulungkot na may pinagdadaanan, na nakalagay yung kanilang Gcash ngayon. Sana mapili Mayora ilang araw, hindi pa walang hanap buhay. Nakakalungkot nakita to. Mayroong mas magandang paraan para magamit yung teknolohiya para matulungan pa ibang tao at hindi ito yun. At yun, may isa pa, ngayong araw, pupunta natin mga most affected ng mga barangay at panglima may binuo tayong house-to-house teams na affected din. Ipinapaalam din natin sa lahat na talagang hindi sasapat ang budget kaya ang priority natin ay mga talagang nangangailangan. Mag-ingat ka at maging maligtas ang iyong buong pamilya. Nandun yung puso pero hindi na pag-isipan yung buong mechanics nung game. Naging sensationalized patuloy yung kanilang mga pinagdadaanan para lang makapasok dun sa ayuda nila. So yan, ito na natapos na yung kanilang nag-sorry din naman sila dun sa live pero alam mo yun, sa dami nung libo-libo nag-comments, ano to, pinipili nyo lang? Nung anong criteria? Naging parang contest. Sino mas mukhang kawawa? Sino mas maganda yung picture at video? Hindi yan magiging consistent. Naging labanan tuloy online pa yung pagtulong. So, okay naman ako gamitin ang internet para mas mapabilis at maging mas exponential pa ang tulong na maibibigay natin. Pero bakit kailangan pa mag-post ng photo? Yung ganun lang, bakit? Bakit kailangan pa post ng photo? Bakit di lang kontakin na lang siya diretso sa FB, di ba? Doon sa inbox, para private, di ba? Para mas solemn, mas may simpatya. Kasi pag nakikita mo nakabalandre yung mga mukha nila doon, hindi ko kaya, nagsusukot ako eh. Bakit kailangan pa silang parang may pageant nung kung sino yung mas pinakahirap doon na nakakaawa eh. Hindi ko kinaya eh. So dahil doon, iba meron pa yung mga tulad nito na yung sa pag-communicate ng mga disasters na ginagamit nila yung walang paso, haha, magpuyat na. What's up mga bangers from the ILG? Alam mo, okay lang naman sa akin na infuse ang humor pagdating sa mga ganitong sakuna. Pero piliin natin yung lugar. Mga government to na mga entities, di ba?
ba? Mga journalistic entities. Ako naiintindihan ako dito. May makikita tayo dito mamaya ng mga video sa ulan. Kasi hindi naman ako journalist. YouTuber lang ako. Meme channel lang. So, ako na yung nagbibigay ng effort na lalagyan ng seryosong usapin ito mga kalokohan ng mga dinadaanan natin. Ang gusto ko kasi mismo ay mabigyan din ng sustansya yung mga kabalbalan dito sa internet. So, piliin naman natin. At dahil narinig nyo na yun, daanan na natin yung mga memes ngayong panahon. Kailangan ko bawiin yung sukot. Jeff, kanina pang umaga, pabugso-bugso yung ulan dito sa Maynila. Kaya nakikita mo naman ay medyo hanggang binti na yung tuhod dito sa may kahabaan ng Taft Avenue, maging doon sa mga pangunahing kalsada dito sa lungsod. Nakakatakot nga naman yan pag hanggang binti na ang tuhod. Umikot na, it's a full circle. Baka ano lang yan, sa pagod, alam mo yun, kailangan yung lumusong sa baha para mag-report. Yan ang journalism. May respeto ako dyan, kaya naiintindihan ko. Pero naalala ko, hindi ba siya yung may lumapit na namamalimos ba yun na niyakap siya? Di ba siya yun? Okay, naalala ko lang. Tunod. Solid ang 7-Eleven. Tangin na, may summer edition. Summer edition, 7-Eleven. Let's go. Magkano Let's dyan? go. 21 oras? Summer. Oo, ito si Leptos at si Pyrosis. Summer edition, let's go. Bangon yan. Putos, dinikitan mo pa talaga. Ingat na lang. But please, maligo kayo na maigi. Madumi yan, ha? On my way to school during bagyong because our school didn't suspend classes. Okay lang, dapat gawa kayo sa plastic. Bilang isang Tomasya, naiintindihan ko yan. Kami ay lumulutang sa tubig. Kung hindi pa kami lumutang sa tubig bilang buhay, pwede rin pagbangkay. Matibay kami. Yan yung mga hindi tinatabla ng sipon. Tunod. About just, I keep the change? Ang bait naman talaga. Di ba fake money yan? Di ba? Walang margin. Pwede na. Daig pa ni Kuya si Ayuda, di ba? Matik agad on your doorstep din. Sunod, Aura Farming. On the way para ibigay ayuda. Sino man nanalo sa Aura Farming? Sunod. Nothing. Parang Robert Wade na to. Jet2 holiday. Oh! And right now, you can save £50 per person. Sino nga ba yun? That's Pa-SP £200 ah! off. Meron tayo din nakikita. May ninja ba? Must have been the wind. Bagong ulo eh. So nakalimutan lang tumayo. Yes! May kalaban na! Ang 7-Eleven mas malaki to! Baka mamaya may slide din. Lagyan mo ng slide. Para kompleto na. Di ni shaky, swimish na yan ha. Sunod. Aura Farming. Oh! Meron pa sa yan. Dapat na ba may bilang yan? 1, 2, 3, 4. Para sabay-sabay. Okay, wala na pala. Lubog na ang aura ko. Lumulubog na ang aura. Okay, tulak na. Sunod. Ito, magtatanong, lock, parang lock. Kailangan intindihin mo kung ano yung sinasabi nila, location, no? May pain po ba? Ron Siyempre, dapat. natanongin namin niya. May time po ba? Sabi niya, balakang ko, sir. Saka yung kanan na braso, manhid daw, okay? So may problema talaga siya. May nerve impingement to, naiipitan ng ugat to. Okay, ako, bisa, titingin ako ng mga memes para naipitan ako ng ugat sa, sa leg. Tinanong ko, makakapunta po ba? Ang sagot, Wala pa budget, wala pa Doc. budget, Doc. Ang puta, tangina, ang bobo ng puta. Wala ka palang budget, ba't ka nag-i-inquire? Why the are you wasting our fucking time? You stupid Pinoy bitch, nigga. Pambira, hindi ko maintindihan. Wala pala kayong pera, wala pala kayong budget, Oh my wala pala God. kayong panahon. Okay. Malayo pala kayo, nasa Saudi Arabia pala kayo, OFW pala kayo, ba't kayo nag-i-inquire? Ma-N-word? Hindi pala kayo makakapunta. Why the fuck would you even inquire? I don't get this. The Inquirer? Dahil, sabi ko na magiging issue to eh. I don't know much about it. N-word farming? Taking down the video na nagsasabi po kayo ng N-word, once na mag-reach pa po kayo ng wider audience, baka po magkaroon yun ng malaking epekto sa professional career nyo. Alam niyo Oo. naman po, gaano kalaki Pero may context naman. sa iba't ibang bagay nowadays. Well, I ain't gonna be changing the way I speak because it is how I speak. And those people is gonna Let's follow go. me, those people is gonna be talking nice about me and positive about me. They're gonna be my niggas. Yeah! My niggas. I wanna be There's that! people who ain't gonna be following me. People who's not gonna Tama. follow me. Ito, hindi ko na kailangan ng i-ayuda kay Doc. Man, boto na agad ako dito. They're gonna be the stupid Pinoy niggas. That's just how I roll, man. This is how I speak. I ain't gonna change Kabigla ako. this just because. So, may accent pa kasi. Ang klaro. Alam mo, normal sa'yo sabihin yan. Sa lugar niya. Baka may mga tropa siya doon na narinig niya doon. Hindi ko lang kung taga rito siya eh. SOCMED is changing just because SOCMED is not going to allow me to speak this way. This is just how I speak. I appreciate the concern. I appreciate the message.
However, you know, a tiger can change its stripes. That's just Yeah, that's just the way I ma-N-word. roll. Ako kasi, okay kailangan ako sa video kasi bobo si YouTube. Minsan, may misunderstand niya yung pagsabi ko noon kung bakit, nade-demonetize. Kaya siya na lang. No? Baka meron siyang N-word pass sa kanyang lugar. Wala ko noon. Kailangan ko pa i-comment sa comment section para makakuha ako ng N-word pass. Lalabanan natin yung i-ayuda na yon. Bigla ako. At panguli. Copyrighted. That's my yogurt drink. That's my yogurt drink. My little Dutch meat, yeah. Ayoko na ba copyright, pero okay, doon na natin tapusin yun. Maraming salamat. Siyempre mga ganito. Huwag niyo like, share, comment down below your name, your horoscope, your dreams, your aspirations, your age, your Fcash number, lahat na. Tapos pipili tayo doon ng iha-heart. Pero syempre, preferred ko ating mga members. Sali na kayo sa ating membership down below. Click nyo na para mas maaga nyo nakakikita itong mga videos natin at nakakagamit pa kayo ng mga emojis. Paulo na ba maalam? Shoo!